Igwa pa man na tada dyan sumanok mo. Kudi, tapayas na sana. Demo. Wala na talaga sumanok ko. Ang duming talaga na. Di talaga binalik. Reklamo ko ng kapitan. Dumanong ko daw. Mag-listing na naman ang kami kan duming na. Talagang di tigbabalik sumanok ko. Kap! Kap! Oh, Kap! Oh, yaong ka. May tuyo ako sa imaw. Nat ano ito? Si Duming kaya. Kasood ba? Kinuha sumanok ko. Hindi talaga tigo-uli sa kuya. Aberta, duman ang talugod. Manataba dyan ito. Bakit tayo managalay? Alat mo na ta, mainom mo na akong kape. Tumanong tayo ito, Kap. Makulugong subot yung Kap. Supambulang ko pati ito. Mungos, duman ang talugodan. Ang Duming talaga na. Hindi talaga tigbabalay. Ano? Ban mo ko, Kap. Yo. Ay, ko! Oh! Tayo ka nagluluway-luway, Kap. Yara na pala niya, lapa naman pala niya eh. Yung saridahan mo na nagkakaralap-lapat yung mga hantak mo dyan. Yung ano Tapos na. Ay, hayang buhay. Duming! Nag-aarpod naman Duming! Puwagan ka, Duming. Kaya iba ko si Kap. Ibalik mo na sumanok ko. Kaya mo na tiguli sa kuya. Aw, ano ang tumikaiba ka ng kapitan? Ako naluwid ang pigreklamo mo ngunyan. Ano, Kap? Manata magururong kita kay na eh. Magururong kita. Aw, ano man ang sa tuyang paghururunan ngunyan. Padagusan na kami ta. Hali kami sa paglakaw-lakaw. Aw, sige na, gusto ka mo ni bagawit tukawan. Aw, ano man ang sa imo man na problema man? Aulingaw ka na kang ginibo mo sa kusod ba? Aw, dapat lang ito sa imo ta. Dahil ka nagbabayad yung utang mo. Sabi ka na, iyo itong ipapambayad ko sa imo. Di ko mo sana. Aw, dahil ka magdagita. Kasalan mo man baga. Aram mo kaya Kap, ang gibo ka na eh. Pwerte so turog-turog ko dyan sa laog. Tigkastahan so panggatong ko digdengo niya, nadakop ko niya ko. Ipabarangay ko siya. Nakihuro na dahil ipabarangay. Niya ko, bayadan mo sa 500. Ngunya na pigsingil ko kasuod ma, habo magbayad. Aw di, initan ko man, kurso na daan ko man sumanok niya, di kinuakaw. Sinabihan ta nga na baga na, babayaran ta ka sa katapusan. Haloy-haloy pa ang katapusan na anak, epuhan ko na so pirak, wara ka ikatao. Bakayo Kap? Ay halat ka, hain man agad so manok. Aw, basta, kung hain naman ang manok na ito, oh. Bati mo ragon ito, Kap. Sumanok itong nakadisinuwi binanggana. Itong manok na ito. So, binulang mukhang nakagin si Mana. Ayaw, so pinustahan mo, Kap. Hain mo man agad duming so manok. Ibalik mo ito ha. Umayos ka. Pasisya ka na Kap. Tininula ko na. Ano? Barangay. Tininula mo sumanok ko? Umayos ka, Duming. Yan ay ako isira ka sa banggay. Tinistayan talaga kitang duwa. Garuma, hilinga ka pa, oh. Hilinga. Bati so manok na ito. So pinustang ko itong nakagin si Mana. Nagpurago na ito. Talagang magkakaproblema kitang duwa kayo na eh. Kape pa barangay ko, ano, kakastahan ako, oh. Di, anong maray kayo na eh? Magrurong kita sa barangay Makauragon o digdi na sa kita magruraon? Oh, ano, Duming? Takot? Papatanod na ka pa. Alam muna, di ka doon muna magparadagit. Igwa pa man na tada dyan sumanok mo. Kudi, tapayas na sana. Demo. Relax na nga, nay. Relax na nga, nay. Hilinga ano. Ika, Dumeng, kung may kasalida ka masa ng manok, tawanan mo na si, Igwa ko dyan ng manok, na ikasalida. Kudi, siwo pa. Ano mo si mo na? Relax na nga. Lagi itong baga, oh. Pagkakaroon ng taan. Talagang magstigang kitang niya. Ay, pumundo ka mo kan. Ano, mo yanin daw. Magrurong ka mo. Digdi o sa barangay kita magrurong. Ang buyaw, tabi Kap. Maayos iningon yan. Oh, well, 5 mail. 5 mail, ang mahalon man na. Puro nga nito lang sumanok mo. Yeah, so pabahog ko kayo daw. So pang injection ko kayo daw, mahalon ito, 5 mail. Siguraduhin mo na bayadan so 5,000 na ito ha. Yung tabi Kap, pero mabayad ako dyan sa katapusan man. Siguraduhin man Duming ha, puro aldaw ta ka rin. Alat yung kung sampangan mismo ni Kap. Iyo, mabayad ako. Ay, mus na. Tama, dumana kita. Dahil bakit maglawig paan sa tuyang hururon? Mais. Dumana kami ha. Ay, di ako sa akin. Basta sa katapusan. Siguraduhin niya magbayad siya. Aramo, Kap. Oh. Kung dahil mo ko tigpulan sa bago, nagul ko ko ito. Relax na nga na. Bati so maurago na manok na kinuha niya.